Tayo natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil po minamahal mangaral, ating beloved elder, beloved preacher, Brother Marlon de Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Brother Juven Ferrer. Tayo po yung mga minamahal magkaisang manalangin. Halo dakila palang Diyos, mabanasa sa pangalan mo, malapay ng Sus. Maraming salamat, malapay noon, sa pag-iisang linggo na ito, malapay noon, na kami yung pinag-ingatan, ginabayan, tinugon sa iyong mga dalangin, pinagaling sa iyong makaramdaman, patuloy na pinapalakas, malapay noon. Salamat, malapay noon, sa iyong kabutihan, sa iyong mga napag-usapan, sa mga awitin, malapay noon, at sa pagkulob ng isang baghandog, malapay sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. At narito kami malapay noon, bago sa pakinig ng iyong mga salita, sa una dalangin na iyong Malapastor Will Estrada Almeda. Patuloy kami humingi malapay noon ng kapatawaran, sa iyong mga kasalanan, malapay noon. Ayon sa iyong pangako, malapay noon, sa iyong Malapastor, na kami rin sa aming kapanuhunan, iyong patuloy na pakinggan at kahabagan. Narito kami, malapay noon, patuloy na humingi ng iyong patnubay, na iyong gabay. Ipaunawa mo sa amin na iyong salita. Gamitin mo ang iyong salita upang maunawaan namin at malaman kung ano ang dapat namin gawin. At ito'y gamitin mong instrumento na malutas, malapay noon, ang iyong mga problema, malapay noon, magkaroon ng kasagutan ang iyong mga tanong sa buhay. Malapay noon, marapatin mo kami. Ang iyong balingkod, di magkarapat dapat, gamitin mo malapay noon. Ipaunawa sa amin, magkaroon kami ng kalakasan sa magitan ng salita, malapay noon. At tulungan mo kami na amin pong maisagawa at maisapamuhay ang iyong mga salitang ito, malapay noon. Sa oras na ito, sinasaway namin, tinatalian anumang gawa ng kaaway, demonyo ng hadlang sa pagsalita, malapay noon, kawalan ng focus, demonyo ng antok, kawalan ng pananampalataya, cast out in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Ako po ba mga minamahal ay inyong malinaw na narinig, partikular na mga minamahal dyan sa dulo, dahil alam naman po natin mga minamahal, talagang tayo po ay gumagamit ng generator ngayon, at hindi ba iwasan talaga mga minamahal kapag tayo ay gumagamit ng generator, mga minamahal, talagang may ingay po yan. Subalit, sabi nga mga minamahal, ang tignan natin mga minamahal ay hindi sa kung saan tayo madidistract, kundi sa bagay na mayroon mga minamahal, kaysa sa wala mga minamahal. Amen? Nag-anunsyo mga minamahal ang Central ko mga minamahal na itong Sabado nga mga minamahal from 4 a.m. to 6 a.m. mga minamahal, isang oras pa na kung saan mga minamahal magkaroon ng power interruption mga minamahal, dahil nga talagang marami silang isinasagawa po mga minamahal na talagang proyekto mga minamahal. Subalit, salamat sa malapay noon. Sabi nga kanina sa pagpaliwanag sa pagbigay, kung walang mga Kristiyanong nagtatapat, nagpapagamit sa malapay noon ng may kagalakan, kasiyahan sa pagkalob ng kailang isang bagirandog, maging sa special offering, ay wala po yung ganyan po mga minamahal na generator na magagamit natin upang patuloy na papurihan at pag-usapan ang kabutihan ng malapay noon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. This is the last part mga minamahal ng gawain ng malapay noon. Kaya sikapin natin mga minamahal na tayo po mga minamahal ay patuloy na makantabay sa salita mga malapay noon. Ang pinapata sa pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamalapan. Jesus, patuloy natin pinabubuan ang paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng malapay noon para sa ating kaligtasan. Ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po natin mga minamahal inaalala at pinapalagan ang kanilang mga turo at aral sa bawat isa sa atin. Mapagpalang umaga na po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito sa San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders, sa inyong pong mga minamahal, datihan man, isang palang umaga sa ating lahat, sa ating mga Facebook and YouTube viewers, maging sa mga bisita kung mayroon man, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat ng nagagalak na pag-usapan ng salita mga po sumagang ito, pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kindly, ating pong ilabas sa ating kwaderno ang panulat upang itala sa ating mga Panginoon at ating Biblia. Dito po sa ating pambungad na teksto sa Lucas, ang kapanatay 12, ang talatay 25 hanggang 26, talon sa 28 hanggang 31. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 12, ang talata po ay 25 hanggang 26, talon sa 28 hanggang 31. Amen. Praise the Lord. Ito pong sinasabi. At sino sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? Kung hindi nga ninyo magawa kahit ang lalong maliit, bakit nangabalisa kayo tungkol sa mga ibang bagay?
sa 28. Ngunit kung pinaramtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang, na gayon may buhay, at sa kinabukas ay ginagatong sa kalan, gaano pa kaya kayo na din niya pararamtan? O kayo mga kakaunti ang pananampalataya? Huwag ninyong pagsikapan kung ano ang inyong kakanin at kung ano ang inyong iinumin. Huwag man kayong mapag-alinlangan sa pag-isip, sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga bansa sa sanlibutan, dadapot talastas ng inyong Ama na ang inyong kinakailangan ang mga bagay na ito. Gayon may hanapin ninyo ang kanyang kaharian at idaragdag sa inyo ang mga bagay na ito. Palakpakan natin ang pagbabasa sa salita ng mga Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Mga minamahal, isa ito sa naipunto sa atin nung linggo. Lahat muna ng nakadalo dito nung linggo, mga minamahal, o kung di man physically naka-attend, sa live po, mga minamahal, Facebook and YouTube ay nakiisa sa pagpupuri sa ating mga Panginoon. Pumalakpak sa ating Diyos na buhay. Amen. The danger, mga minamahal, of having wrong priorities in life. Mga minamahal, yung ating tinalakay nung linggo, pinunto sa ating mga minamahal na talagang napakahalaga, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ay walang ibang talagang top priority, mga minamahal, sa ating buhay, kundi ang masunod ang kalooban ng ating mga Panginoon. Sabi nga, mga minamahal, walang masama, mga minamahal, sa ating mga pangarap sa buhay. Dahil tayo ay tao at tayo ay yamang nasa lamang lupa, ay siyempre kailangan natin, mga minamahal, ang mga bagay na panlupa. Tulad na lamang mga minamahal na pagkain, ng inumin, ay siyempre kung hindi tayo, sabi ng Biblia, kung hindi tayo magsisikap, ano ang ating kakanin? Hindi naman pwedeng tayo laging palamunin. Amen? Talagang walang masama, mga minamahal, sa ating mga pangarap sa buhay. Subalit, tandaan natin na habang kinakamit natin, mga minamahal, ang mga pangarap na ito, mga minamahal, ay sana'y laging nandoon tayo, mga minamahal, sa kalooban at patnubay ng ating malapayno upang talagang mas masabi nating matagumpay tayo, mga minamahal. Ano man ang ating marating, ano man mayroon tayo, lagi nating kinikilala na walang ibang nasa likod ng tagumpay na ito, kundi ang ating malapayong Sus. Palakpakan natin ang ating malapayno. Dahil kung hindi yan ang nasa isip at puso ng tao, ay walang saysay ang mga bagay na mayroon siya at mapapahamak lamang siya, mga minamahal. Noong Miyerkules, mga minamahal, pinaalala sa atin na kung hindi paikliin ang mga araw, ay walang laman o walang taong maliligtas. Dahil nga, mga minamahal, ayon sa mensahe nung linggo, dahil nga ang mga tao, madalas, karamihan, ang priority nila sa buhay ay worldly things lang, mga minamahal, ay baka madala at maligaw ang mga Kristiyano. Baka magaya ang mga Kristiyano sa priority ng mga sanlibutan na walang panahon sa paglingkod sa mga Panginoon. Kaya sabi nung Miyerkules, kung hindi gagawin ng mga Panginoong paikli ng mga araw, ay pagdating ng mga pagsubok, kung pahabain ng Diyos ang pagsubok, kung patagilin ng Diyos walang kagalingan ang karamdaman, kung lagi at araw-araw na may lindol, bagyo at kalamidad, ay talaga maging mga Kristiyano, talagang maliligaw, mababago ang priority nila sa buhay. Sasabihin nila, kailangan ng praktikal, kailangan maging praktikal, huwag lang dumalo, kinakailangan maghanap buhay dahil sa ganitong masamang panahon ay kinakailangan may iba ipakain sa pamilya. Ibig sabihin, talaga, mga minamahal, mas maliligaw ang Kristiyano. Kaya ang Malapaynoon, pinaikli ng Malapaynoon ng mga araw, tila baga mabilis, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, ay makatiis. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa umagang ito, mga minamahal, ang pamagat ng ating aralin, mga minamahal, ay finding peace and comfort in God's presence. Paghahanap ng kapayapaan at kaginawaan sa presensya ng Diyos. Lahat ng nagnanais ng ganitong bagay, mga minamahal, pumalagpak sa ating Malapaynoon. Sino sa atin ang gusto ng kapayapaan? Sino sa atin ang gusto ng kapanatagan ng loob? Sino sa atin ang nagnais ng kaginawaan? Amen. Sa mga panahon na tayo ay hirap na hirap at may mabigat na pasanin sa buhay. Mga tao, pangarap yan. Pero
hindi priority. Amen? Hindi nila alam na sa Diyos mo lang matatagpuan ang tunay na kapayapaan at tunay na kaginawaan. Hindi sa mga material na bagay, hindi sa maibibigay ng mundong ito. Amen? Kaya mga minamahal, sa panahon ng kawalan, ang sabi ng Lucas 2:25 hanggang 31, sa panahon ng kawalan ng katiyakan, hindi ka sure anong mangyayari mamayang umaga. Akala natin, simpleng trabaho lang. Pero hindi natin alam kung maaring magalit, hindi may magawa tayong hindi maganda, tayo pagalitan ng ating boss. Maaring pumalpak ang ating gagawin mamaya. Maaring hindi tayo makapasok sa ating trabaho, hindi matuloy ang ating transaction. Amen? Dahil walang katiyakan. May mga plano tayo sa buhay pero hindi natin sure kung mangyayari ang mga bagay na yun. Sa panahon ng karamdaman, sa panahon ng pag-aalala, mga worries natin sa buhay, sa panahon ng pag-uusig, sa panahon ng kaliwat kanan na kalamidad, paglindol sa iba't ibang panig ng mundo, dito sa Pilipinas, nagdaang linggo lamang talagang sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, niyanig ng lindol, may mga nasunog, natupok ang kanilang hardware, ang kanilang ari-arian, talagang sinalot ang kanilang pananim. Mga minamahal, sa panahon ng pagsubok, tandaan natin, nariyan palagi ang salita ng Diyos upang ipaalala sa atin ang kanyang pag-ibig, pagkalinga at presensya na siyang nagpapalakas sa atin. Ang mga salitang ito at ang lagi natin pinag-uusapan tungkol sa kabutihan ng Panginoon, tandaan natin na ito ang nagbibigay ng kaginhawaan, kapayapaan at katiyakan sa ating mga buhay. Lahat ng sumasang-ayon at naniniwala, pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa umagang ito'y ihatid sa atin din ang mensahe ng pagtitiwala at pag-asa sa kapangyarihan ng Diyos. Basahin natin dito sa Isaiah, ang kabanata 43, ang talatay 1 hanggang 3. Kindly. Isaiah 43, ang talatay 1 hanggang 3. Amen. Isaiah, Kapitulo 43, talatay 1 hanggang 3. Ngunit ngayon ganito ang sabi ng Panginoon na lumalang sa iyo, O Jacob, at nag-anyo sa iyo, O Israel. Ikaw ay huwag matakot, sapagkat tinubos kita, tinawag kita sa iyong pangalan, ikaw ay akin. Pagka ikaw ay dumaraan sa tubig, ako'y isa sa iyo, at sa mga ilog ay hindi kita tatakpan niyaon. Pagka ikaw ay lumalakad sa apoy, hindi ka masusunog o magniningas man ang alab sa iyo. Sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos, ang banal ng Israel, ang tagapagligtas sa iyo, aking ibinigay na pinakatubos sa iyo ang Ehipto, ang Ethiopia, at ang Seba. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagbabasa ng mga Panginoon. Mga minamahal, itong mensahe ng mahal na Panginoon kay Prophet Isaiah, normal sa tao ang makaramdam ng takot. Amen? Normal, Kristiyano man o hindi, ay nakararamdam ng takot. Sa iglesia, hindi lahat ay may purong pananampalataya. Mayroong may pananampalataya, pero kaunti ang kanilang pananampalataya. Hindi maiwasan ng ibang tao ang hindi mag-alala kapag may problema. Lahat ng sumasang-ayon, mga minamahal, pumalagpak sa ating mahal na Panginoon. Ang tanong, sa lahat ng hindi natatakot, sa lahat ng hindi nakararamdam ng pagkatakot, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Sino sa atin, mga minamahal, ang hindi nakararamdam ng takot, bagamat mayroong pagbabanta, panganib, dilubyo, kalamidad, pagbabanta, mga minamahal, sino ang hindi nakararamdam ng pagkatakot? Magsabi ng praise the Lord. Sino, mga minamahal, o lahat ng mga may purong pananampalataya na sinlaki ng butil ng mustasa, magsabi ng praise the Lord. Lahat ng hindi nag-aalala
kahit may mga problema, magsabi ng praise the Lord. Sa lahat mga minamahal ng nag-praise the Lord, maging sa ating mga YouTube and Facebook viewers, kayo'y pinagpalang lubos ng Panginoon. Sa mga hindi, sa mga tao, sa mga Kristiyanong minsan nakaramdam ng pagkatakot, sa mga Kristiyanong may pananampalataya, subalit nababagbag pa rin ang kanilang puso dahil kaunti ang kanilang pananampalataya. Sa mga Kristiyanong minsan nag-aalala sa problema, tandaan ninyo mga minamahal, hindi yan malaking kasalanan sa Panginoon. Huwag isipin na malaking kasalanan ang pagkaroon at pagkaramdam ng takot, ang may kaunting pananampalataya at ang pag-alala sa mga problema. Ang tandaan natin at dapat gawin upang hindi ito maging hindi maganda at kalugod-lugod sa paningin ng Panginoon ay huwag kang manatili sa takot. Kapag nakaramdam ka ngayon ng takot, may nagbabanta sa iyong buhay, may gustong talagang idemanda ka kahit wala kang ginagawa, ang ginagawa mo lang i-share ang kabutihan ng Panginoon, gusto kang pahiyain, pinagbabawalan kang makarating sa gawain ng Panginoon, gusto kang pahiyain, huwag kang manatili sa takot, bagamat nakaramdam ka ng takot. Ikaw ay may pananampalataya sa Panginoon pero hindi ganoon na tulad ng iba na purong-puro ang iyong pananampalataya na kahit hanggang kamatayan, hindi mo nararamdaman ang takot. Subalit kapag ikaw, mga minamahal, minsan nakaramdam ka ng pangamba dahil kaunti ang iyong pananampalataya, na tila baga, inisip mo kung kailan ka tutulungan ng Diyos. Tanda mo kapatid, huwag mong hayaan na manatiling kaunti ang iyong pananampalataya. Huwag mong hayaang ma-overcome ka ng anxiety o ng pag-aalala sa mga problema. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil kapag ginawa mo ang bagay na yan, nakalulugod ka sa paningin ng mga Panginoon. Ang hindi maganda ay kapag hayaan mong ang takot, ang pag-alala at ang kaunting pananampalataya ay tuluyang magbagsak sa iyo. Basahin natin ang sabi ng Filipos, ang kabanata 4, ang talatay 6 hanggang 7. Ano ang sabi ng Filipos? Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 4 ng talata po ay 6 hanggang 7. Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso, ng inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Palakpakan natin ang pagkabasalita ng Panginoon. Mga minamahal, lahat tayo na kilala natin ang ating beloved assistant pastor. Amen? Sa mga baguhan, kamakailan lamang naligtas, ay mahalaga na mapanood nyo rin ang pangangaral ng beloved assistant pastor upang kayo pagpalain. Alam nyo mga minamahal, dito marahil talagang nakuha o na-inspire ang beloved assistant pastor sa talatang ito. Pamilyar ba tayo mga minamahal sa sinabi ng pangangaral o yung kaunting clip lang mga minamahal, video clip na pangangaral ng beloved assistant pastor? Sabi ng assistant pastor, kapag may problema o pagsubok ang Kristiyano, may tiribling pagpupuri. Kapag walang pagsubok, walang problema ang Kristiyano, walang tiribling pagpupuri sa mga Panginoon. Sumasang-ayon ba tayo sa winika at naobserbahan ng ating beloved assistant pastor? Lahat ng sumasang-ayon mga minamahal na kapag may problema, natututong magpuri, lumuhod, magsumamo sa mga Panginoon, pumalakpak sa ating Diyos na buhay. Dito na-inspire sa talatang ito ang ating beloved assistant pastor. Ang sabi na beloved assistant pastor, walang masama kapag ikaw ay may problema. Huwag mong isipin na lugi ka, ang iba sagana. Huwag kang mawala ng pag-asa kapag tila parang pasan mo ang daigdig sa bigat ng iyong problema, ng iyong kinakaharap. Ang sabi ng beloved assistant pastor ayon sa Filipos, try mong i-reverse ang situation. Sa halip na mabalasa ka, sa halip na mag-focus ka sa iyong problema,
bakit kaya hindi mo gawin na manalangin, dumaing ng may pagpapasalamat na may problema ka, may kinakaharap kang pagsubok, dahil sa bagay na ito, nire-remind ka ng Diyos upang lalo kang mapalapit at tumawag, magtiwala, sumampalataya sa Kanya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ipagpasalamat natin sa Diyos kung may problema tayo dahil natututo tayong tumawag sa Kanya. Natututo tayong lumuhod, ang sinabi ng beloved assistant pastor. Ipagpasalamat natin sa Diyos kung natatakot tayo dahil darating ang pagpapalakas ng mahal na Panginoon. Diyan natin nakikita ang pagpapatibay ng mahal na Panginoon sa panahon na tayo ay mahina. Amen? Sabi ng Biblia, kung kailan tayo mahina, doon tayo pinalalakas ng mahal na Panginoon. Lalo tayong magpuri sa Diyos kung may kaunti tayong pananampalataya dahil ang Diyos hindi madamot. Nagdaragdag siya ng pananampalataya. Kung may pangangailangan at karamdaman, ay matuto kang magtiwala. Dahil bago mo palang hilingin, ay alam na niya na kailangan mo ang kagalingan at katugunan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. In short, gamitin mo, ang sabi ng ating beloved assistant pastor, in short, gamitin mo ang kahinaang mayroon ka upang magpalakas sa mahal na Panginoon. Sino sa atin ngayon, mga minamahal, ang dumaranas ng pagsubok? Sino sa atin ang may karamdaman, gustong-gustong dumalo, pero hindi pa rin sila makadalo? Sino sa atin, mga minamahal, ang gustong dumalo, pero dahil may trabaho, hindi sila makarating at makauwi rito? Sino sa atin ang inuusig? Sino ang tila baga nawawala ng pag-asa? Ang sabi ng Biblia, huwag kang mag-focus sa bagay na hindi mo magawa. Kundi ang gawin mo, sa halip na mabalisa ka, lumuhod ka. Sabi ng beloved assistant pastor sa Filipos 4:6-7, lumuhod ka, manalangin, magpuri, magsumamo sa mga Panginoon, ipagpasalamat mo na ang sitwasyon na mayroon ka ay ginagamit lang ng mahal na Panginoon para lalo kang tumibay, tumatag, umasa, at manampalataya sa mahal na Panginoon na gumagabay, nagpapalakas, at nagsasaklolo sa bawat isa sa atin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. October 12, ito lamang, nung nakarang linggo. Bago kami umattend, mga minamahal, ang inyong banlingkod, nagulat ako pagkatapos ko maligo ng umaga nung October 12, linggo. Paghiga ko, mga minamahal, dahil nga inalagaan ko yung aming beloved baby, nanonood. Paghiga ko, mga minamahal, nagulat ako parang mayroong liquid dito sa, may fluid dito sa aking lalamunan. Hindi naman ako inubo, wala din akong sipon ng time na yon. Eh di, bumangon ako, sabi ko, kailan ko idura. Yung una nga, nilunok ko pa eh. Pero nung parang, meron uli. Nung dinura ko, mga minamahal, plema na may bahid ng dugo. Nagulat ako, mga minamahal. Inisip kong mabuti, ano akong ginawa? Bakit nag-cause ng bleeding? Di, hindi ko pinansin. Humiga ako uli, kaya inalagan ko yung aming beloved baby. Ganun uli. May lumabas uli dito, mga minamahal, sa aking lalamunan, at nung buwang dinura, may bahid uli ng dugo. Nung time na yun, mga minamahal, medyo kumakabog na ang aking pakiramdam. Sabi ko, bihirang magkaroon ng panunugo. Ang naalala ko lang nung ako ay dumura ng may dugo, ay nung ako ay may karamdamang TB. Sabi ko, pero hindi ako inuubo. Pero nung binalikan ko, yung mga possible cause, mga minamahal, sabi ko, wala akong matinong tulog. Yung maabot ako ng alas 12 ng madaling araw, tapos gigising ng alas 6, 6 hours, mga minamahal, dapat ang baga makapagpahinga ng 7 to 8 hours. Yan ang kinakailangan ng pahinga ng baga. Mga minamahal, sabi ko, nagpuyat ako ng mga nakaraan, tapos sinaway ako, mga minamahal, na aking beloved wife, mother-in-law, mga minamahal, sa iyong bahay na huwag magbigat ng mabuhat. Pero feeling ko, ang lakas-lakas ko, pinagsasabay ko yung 2 timbang malalaki, mga minamahal. Sabi ko, hindi kaya ang mga gawang ito, ang gawi kong ito ay siyang nag-cause kung bakit ako tumura? O di kaya'y kung bakit nang hina yung aking baga? Pero hindi ko pinansin.
dahil gawain. Pagdating dito mga minamahal, sabak naman po bagamat may kaunti na pag-alala mga minamahal, at tanong sa aking isip, bakit nagdura ako ng dugo? Dito mga linggo ng October 12, nagpupuri. Grabe, ginamit ng mga Panginoon para lalo kong pagbutihin yung pagpalakpak at pagpuri sa mga Panginoon. Naalala ko sabi ng beloved assistant pastor, yan ang dapat gagawin. Pag nabalisa ka, huwag kang magbukmok. Dapat lalo kang pumalakpak. Magpuri sa mga Panginoon para, sabi ng beloved pastor, yung kaaway na bumubulong sa iyo at gusto kang i-down, ay milya-milya ang layo. Habang napupuri mo minamahal, pag nararamdaman presensya ng Panginoon, alam naman natin tayo mo minamahal, parang sinisipuan. Kapag ako'y sumingaw mo minamahal nung linggo, may bahid ng dugo. Pero sabi ko, magtataka man, pero pinangawa ko mga Panginoon, nagsumawa ko sa mga Panginoon. Mga Panginoon, ano man ang naging dahilan nito, saan man ako nagkamali, patawarin mo ako mga Panginoon. Yan ang aking ginagawa mo minamahal. Ito na, nung umuwi ako mga minamahal ng linggo mga minamahal, may tanong na sa aking isip, bakit ako dumura ng may dugo, suminga na may bahid ng dugo? Nagturo ako mga minamahal, October 13, pumasok ako mga minamahal, nagulat ako, pag nagdisakas ako mga minamahal, pagkatapos, para akong hinihingal. Para akong mabilis mapagod. Maglakad lang ako mga minamahal ng ang layo dito hanggang dyan sa control, ay ako hinihingal. Ang sabi ko, ganito din ang sintomas nung ako ay nagkaroon ng TB. Maya-maya mga minamahal, pangalawang araw, October 14, mga minamahal, masakit ng aking likod dito mga minamahal, parang, alam niyo, parang may tinutusok, may guhit. Lalo akong nanghina mga minamahal. Nung time na yung mga minamahal sa aming school, mga minamahal, dahil ako binubombard ng kaaway, ng anxiety mga minamahal, ng takot na baka bumalik yung aking karamdaman, yung aking katawan, yung aking kamay, parang namamanhid sa takot mga minamahal. Pero alam niyo, sa halip na ako'y magpanik, dahil ang style ko mga minamahal, para akong napapanik, palakad-lakad ako, paikot-ikot ako mga minamahal. Pero sa halip na magpanik ako na tawagin ko yung atensyon ng aking mga katrabaho at tulungan ako na parang nahirapan akong huminga, napapagod ako, na baka matumba ako, ang ipinaisip ng mga Panginoon. Ang sabi na, beloved assistant pastor, pag may nararamdaman ka, pag may problema ka, huwag kang mabalisa, lumuhod ka, magsumamo ka, tumawag ka sa mga Panginoon, makakahanap ka ng kapayapaan, pagpaaliw ng pagpapaan. Ang ginawa ko mga pumasok ako doon sa faculty room. Sabi ko, wala akong pakialam kung papasok yung aking mga kasamang co-teachers at makita ko nakalood na langin. Ikinakasaw ko, humingi ako ng patawad sa Panginoon sa mga ako nagkamali at kinakasaw ko yung demonyo ng kaba, anumang karamdaman, aking naramdaman, ay pagalingin ng mga Panginoon. Maya-maya mga minamahal, after kong magsumamo, magpuri sa mga Panginoon, pinagpawisan ako. Biglang parang nawala mga minamahal, yung parang pamamindit sa aking kamay. Nagpapasalamat ako sa mga Panginoon. Alam niyo mga minamahal, nung Miyerkules, nagdadrive ako mga minamahal, umating kami dito, ang sakit na aking likod. Pagdating, binuhat ko lang 3 bag mga minamahal, pagdating dito, dyan sa likod mga minamahal, pagdura ko, may bahid ng dugo. Sabi ko, mga Panginoon, alam mo ako kinakabahan, natakot. Subalit, kami sa iyo ay makahanap ng kapayapaan, kapanatagan ng loob, at ng kaginawaan. Sabi ko mga minamahal, ipalakpak ang kamay, magpuri sa mga Panginoon, sumigaw. Sabi ko, di na turo ng mga pastor, tatalsik, milya-milya ang gawa ng kaaway. Anumang pilit ng kaaway na tayo ay pabagsakin sa ating pananampalataya, mga minamahal, amen? Hindi magtatagumpay. Alam niyo mga minamahal, grabe ang aking prayer sa mga Panginoon. Sabi ko, mga Panginoon, tulungan mo po, gabayan mo po ako, dahil talagang ako'y binubombard halos 4 na araw, binubombard ako ng kaaway. Pinapaisip kong ano-anong maraming pag-iisip. Baka babalik yung aking karamdamang TB o may kung anong nangyari sa akin, nababayaan ko aking sarili. Ako'y dumalangin sa mga Panginoon, sabi ko, mga Panginoon, kung yung lulubin, ay ipaunawa mo sa akin, anong nangyari. Alam niyo mga minamahal, ito na, pina-check yung sputum mga minamahal, yung plema, dahil ganun talaga pag TB mga minamahal, i-check nila yung sputum mga minamahal kapag positive ka sa TB. Tapos nagpa-x-ray ako mga minamahal para makita. Pero alam niyo mga minamahal, halos 4 to 5 araw mga minamahal ako'y binabagbag ng kaaway. Habang inintay yung result mga minamahal, ay grabe kabutihan ng mga Panginoon. Tinuro ako mga Panginoon. Inopen namin yung TV mga minamahal. Nanonood kami ng pangaral ng mga pastor. Sumasabay kami sa pag-cast out. Talagang gumiginhawa, lumalakas sa aking paramdam. Sabi ko, mga Panginoon, maraming salamat. Sabi nga ng mga kapatid, nakatutuwa ang mga payo, ating beloved divine mga minamahal. Mga kapatiran dito nag-share. Sabi nila, Kuya,
baka paalala lang ng Panginoon. Baka may naisip pagawa ang Panginoon. Sabi ng mga beloved elder, mga makakausap natin, hindi katakutin. Amen? Hindi sabi, hindi ganoon ang mga Kristiyano. Nakatutuwa ang mga Kristiyano na ang kanilang sinasabi mga minamahal ay pagkukomfort batay sa salita ng Panginoon. Amen? Nakatutuwa, nakapagpapalakas, mga minamahal, sa mga sitwasyong ganun, mga minamahal, talagang tunay, mga minamahal, tayo nakahanap ng kapayapaan at kaginawaan, mga minamahal, sa mga kapatid natin, ito ginagamit ng Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, sabi ko, salamat sa Panginoon, mukhang paalala lang talaga upang talagang lalong magpahalaga, mag-focus sa Panginoon, ginamit ng Panginoon upang tumawag dahil baka ako napalalayo na sa kalooban ng Panginoon. Baka akala ko ako'y nakatayo, pero bigla akong mabuhal, mga minamahal. Kaya salamat sa Panginoon sa paalalang ito, mga minamahal. Pero bagaman ako'y nalangin, sabi ko, Panginoon, ano kaya pa rin ang karamdaman na ito? Ito na, mga minamahal, nung October 22, mga minamahal, Tuesday, mga minamahal, nang ma-release yung result ng Espiritu niya sa bulingit, sabag ng Panginoon, negative. Praise the Lord! Salamat sa Panginoon. Wala akong karamdamang TB. Nung napacheck up ako, sabi ng doktor, sinalaysay ko lahat na nangyari. Pagduko, nung mga nakaraang buwan, bago mangyari yun, nagpupuyat ako, nagbubuhat ng mabigat. At sabi, nung doktor, sabi niya, baka naman ang nangyari na over-fatigue ka. Sobrang puwersa ng katawan kung saan may ugat na pumutok at yun yung nag-cause ng bleeding. Nung marinig ko lahat ng yun, makita ko ang resulta, sabi ko, salamat, Panginoon, napakabuti mo. Tunay nga, ginamit mo lamang na paalala para muli kaming tumawag at talagang aming ipagsumamo sa iyo, Panginoon, ang mga bagay-bagay. Sabi ko, mga minamahal, ang na-realize ko, mga minamahal, sa kabutihan ng Panginoon, una, ang mga pagsubok, sabi ng Filipos, mga minamahal, hindi dapat ikabalisa, kundi dapat ipagpasalamat, panalangin may daing dahil dalawang bagay lang naman ang maaring tinutumbok. Spiritual na disiplina, pagpapahalaga sa bawat yugto ng balagawain ng Panginoon. Amen? Kapag nandito tayo, see to it, na talagang pagpalakpak, pag-aawit. Amen? Pagpakinig na salita ng Panginoon. Bakit? Baka darating ang araw na gustuhin man nating pumalakpak, gustuhin nating lumundag, gustuhin nating maka-attend, hindi natin magawa. Ako, mga minamahal, last overnight, hindi ako naka-attend dahil sa ganung bagay. Gustuin ko man, mga minamahal, pero sabi ni Apostol Pablo, malakas, nais ng kaluluwa, pero mahina ang katawan. Kaya ang ipinarilas ng Panginoon, totoo yung sinabi ng Panginoon. Mapalad tayo habang may lakas ka, habang may panahon tayo, gamitin natin sa paglingkod sa Panginoon. Dahil hindi pa habang buhay na tayo malakas. Hindi habang buhay na tayo'y bata. Hindi habang buhay na wala tayong karamdaman. Dahil tayo ay nasa katawang lupa, maraming mga elemento sa paligid na maaaring dumapo sa ating bacteria, virus, mga minamahal. Ngayon, outbreak ang influenza, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, kapag nandito tayo, kayo, mga minamahal, mapalad kayo nandito, ibig sabihin, kayo yung sinisigurista nyo, mga minamahal, yung panahong malakas kayo, may panahong makadalo kayo sa gawin Panginoon, tuwang-tuwa ang Panginoon sa inyo, narito kayo, mga minamahal, nagpupuyat, nagpupuri sa ating Panginoon. Amen? Pangalawang realization, disiplina sa sarili. May mga bagay, mga minamahal, sabi nga, naalala ko ang sabi ng mga pastor, bagamat tayo may Kristiyano, may pananampalataya, kinakailan pa rin natin mag-ingat. Amen? Mag-ingat dahil, sabi nga ating beloved at divine, mga minamahal, hindi pwede na nasa Diyos ang awa, nanalangin tayo, pero taliwas yung ginagawa natin sa kalooban ng Panginoon. Amen? Na kung saan, hindi na pwedeng sisihin ng Diyos, mahal Panginoon, nagpapagaling ka. Bakit hindi mo ako pagalingin? Mahal Panginoon, akala ko pa nag-iingat ka. Bakit hindi mo ako pinag-ingatan? Nagkaroon ako ng karamdaman. Nadisgrasya ako. Ngayon ako ay kinukomplain sa barangay. Gusto akong ipabarangay, ipakulong. Kapag chinek natin, ano ba ang ating ginawa? Kalooban ba ng mahal Panginoon na ating ginawa? O pang-aabuso sa sarili pag sa gawa ng bagay na hindi ayon sa kalooban ng Panginoon? Kaya ibig sabihin, mga minamahal, disiplina sa sarili. Pagbabantay, mga minamahal. Sabi nga, ang pagpupuyat sa mahal Panginoon, kailanman hindi nakasasama sa Kristiyano kapag buong puso, buong isip, ginagawa para sa mahal Panginoon. 3 days, fasting ang katumbas. Mga minamahal, amen? Praise the Lord! Pero pag tayo nagpupuyat lang sa kawalan,
sa mga bagay na binabasa natin, hindi patungkol sa salita ng Panginoon magpapalakas sa atin, o hindi man tungkol ito sa trabaho, amen? Kung saan mga bagay, parang kumbaga nagsasayang lang ng oras, yun yung mga bagay na hindi dapat at kinakailangan nating ituwid ang mga maling bagay na ito maminal na ating ginagawa. Huwag abusuin ang sarili upang hindi nating isipin na pinabayaan tayo ng Panginoon. Kaya huwag tayong maminamahal, tuluyang manghina at manlupaypay kung tayo ay nasa pagsubok, tayo ay nasa problema, nasa karamdaman, nasa pag-uusig. Dahil ano ang sabi ng awit 34, ang talata 17 hanggang 18, ating pong basahin. Dito po sa awit, ang kabanata 34, ang talata 17 hanggang 18. Dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 34, ang talata 17 hanggang 18. Ang matuwid ay magsidaing at dininig ng Panginoon, at iniligtas sila sa lahat nilang mga kabagabagan. Ang Panginoon ay malapit sa kanila na may bagbag na puso, at inililigtas ang mga may pagsisising diwa. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Si mga minamahal, mapalad pala yung mga tao na may bagbag na puso, yung nakararamdam sila ng takot, ng pag-alala, pero hindi sila nanatili sa takot at pag-alala, kundi ginagamit nila ito upang tumawag nga, dumaing sa mahal Panginoon, dahil sabi ng ating binasa, ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Panginoon, at iniligtas sila sa lahat nilang mga kabagabagan. Ang Panginoon ay malapit, very close ang mahal Panginoon sa kanila na may bagbag na puso, at inililigtas ang mga may pagsisising diwa. Ito ang nakakalimutan ng tao maminamahal na masanlibutan, na akala nila maminamahal ang panunumbalik loob sa Panginoon at pagsisi o pag-aten sa gawain ng Panginoon ay para lamang sa pagpaparami ng bilang ng miyembro ng isang sekta. Pero hindi nila alam mga minamahal na ang pinakapangunahing punto rito mga minamahal, gusto tayo ng Panginoong panumbalikin mula sa mali nating gawi, paniniwala, prinsipyo sa buhay, ay gusto tayong ituwid ng Panginoon. Gusto ng Panginoon magsisi ang tao at tuluyang kalimutan ang mga bagay na nagawa niya kung bakit nag-cause mga minamahal na ngayon ay mayroon tayong kinakaharap. Mas kailangan natin ang Panginoon. Amen? May pagsubok tayo, may karamdaman, may matinding pangailangan, may pag-uusig, may pagbabanta, mas kinakailangan natin ng mga Panginoon. Dahil sa pagdalo natin sa gawin ng mga Panginoon, sa pagbubulay-bulay salita ng mga Panginoon, ay doon tayo nakahanap ng kapayapaan at kaginawaan sa ating mga Panginoon. Ano pa mga minamahal ang sabi ng Biblia sa mga taong may pagsubok, nasa karamdaman, nasa pangangailangan? Ano ang sabi ng unang Pedro, ang kabanata 5 at talata 7? Kayo po, malapit na tayong magtapos mga minamahal. Unang Pedro, Kapitulo 5, ang talata po ay 7. Ganito po sinasabi, na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisaan, sapagkat kay ipinagmamalasakit niya. Palapakan natin ang ating mahal Panginoon. Amen? Minsan, iniisnab natin ang mahal Panginoon. Minsan, sinasarili natin ang problema. Yung pasanin natin, minsan, gusto natin tayo lang ang magdala. Pero sa totoo lang, wala tayong magagawa kung wala ang mahal Panginoon. Ang sabi ng mahal Panginoon, anak, nandito ako sa iyong likod. Handang tulungan ka. Ano mang kabigatan ang iyong pasan, pwede mo rin namang i-share sa akin. Pwedeng ako ang magbuhat para sa iyo. Ang mahal Panginoon nandyan lang sa ating paligid. Sabi nga, minsan akala natin tayo ang minsan akala natin maminamahal, ang Diyos ay lumalayo sa atin. Ang Diyos ang nawalan ng gana sa atin, pero sa totoo lang hindi. Tayo yung unang-unang nagbabago. Tayo yung nakakalimutan natin na ang Diyos laging nandiyan. Tayo ang sadyang lumalayo sa Panginoon. Pero ang sabi ng unang Pedro 5:7, ipinagmamalasakit tayo ng mahal Panginoon. Amen? I-open up natin sa mahal Panginoon anumang sitwasyon mayroon tayo. Ang Diyos, handa tayong tulungan, damayan, dahil nagmamalasakit ng mga Panginoon. Ano ang sabi ng unang Korinto? Ang kabanata 10, ang talata 13, ating pong basahin. Unang Korinto, Kapitulo 10, talata 13, hindi dumating sa inyo ang anuman tukso, kundi matitiis ng tao.
Datapwat tapat ang Diyos na hindi niya itutulot na kayo'y tuksuhin ng higit sa inyong makakaya, kundi kalakip din ang tukso ay gagawin naman ang paraan ng pag-ilag upang ito'y inyong matiis. Palagpakan natin ang ating malapay. At magsabi ng napakabuti ng malapay ng mga minamahal. Imagine nyo, pag dumating sa atin ang pagsubok, una, inaalala ng Diyos yung capacity mo lang, yung kakayahan na harapin ang pagsubok. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng hindi mo kaya. Pangalawa, kapag nagbigay ang malapay noon ng pagsubok, ay nakahanda na rin yung solusyon ng Diyos. Amen? Magulat ka, kapag nagkaroon ka ng karamdaman, minsan nababalisa tayo paano, pero magulat ka, may mga taong ginagamit ang malapay noon, mag-encourage sa'yo, magpalakas sa'yo, ginagamit ang malapay, magpaalas sa'yo, ano yung dapat gagawin upang guminhaw ang iyong pakiramdam. Ibig sabihin, nakahanda na sila. Inihanda na ng malapay noon. Sa mga problema natin, sa mga pangailangan, magugulat tayo, may bigla tayong gastusin, namumroblema tayo mga minamahal. Pero hindi natin alam na bago pa lang dumating yan mga minamahal, nakahanda na rin ang solusyon ng malapay noon. May gagamitin ang malapay noon kung saan natin kukunin yung panustos na yan mga minamahal sa ating pangangailangan. Ganyan kabuti ang malapay ng mga minamahal. Tandaan natin na walang pagsubok na ibinigay ng Diyos na hindi natin kayang lampasan, at tandaan natin sa tuwing nagbibigay ang Diyos ng pagsubok, nandun din ang kalutasan. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Kaya huwag tayong manatili mga minamahal sa mga sitwasyong mayroon tayo ngayon. Karamdaman na tila baga parang hindi ba gumagaling, amen? Pagsubok, tayo ay nabibigatan na, tayo pinagbabantaan, tayo ay inuusig, tila baga nawawala ng pag-asa. Tandaan natin, mas kailangan natin ng malapay noon. The more na lalapit tayo sa malapay noon, the more na makahanap tayo ng kapayapaan at kaginhawaan ng ating puso, isip at kaluluwa mga minamahal. Ating basahin mga minamahal sa mga Kristiyanong sinabi na ng malapay noon ito, pero may kulang pa rin at nanghihina pa rin. Ating basahin. Ano ang sabi ng unang Samuel? Ang kabanatay 12, ang talatay 24. Last two verses na lamang po ito mga minamahal. Amen. Unang Samuel, Kapitulo 12, ang talata po ay 24, ganito po ang sasabi, matakot lamang kayo sa Panginoon at maglingkod kayo sa Kanya sa katotohanan ng inyong buong puso. Dilidilihin nga ninyo kung gaanong dakilang mga bagay ang Kanyang ginawa sa inyo. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Kung sa palagay mo ay kulang pa ang sinabi ng awit 34 na ang Diyos ay laging nakikinig, kung sa palagay mo ay kulang pa rin yung pagkumport ng malapay noon sa unang Pedro na ipasan mo sa malapay noon ang iyong pasanin dahil tutulungan kanya na mamalasakit siya. Kung kulang pa rin para sa iyo ang sinabi ng unang Korinto na walang pagsubok, na hindi mo malalampasan dahil tutulungan ka ng Diyos, ito ang iyong gawin upang mapanatag ang iyong kalooban at lalo kang maginawaan. Ang sabi ng unang Samuel 12, 24, ang sabi niya rito, mga napakaganda. Ang sabi rito, dilidilihin nga ninyo kung gaanong dakilang mga bagay ang Kanyang ginawa sa inyo. Maramdaman mo ang presensya ng malapay noon, lalo kang lalakas kapag babalikan mo yung mga panahong nilutas ng malapay noon yung problema. Kung paano kang pinaghimalaan ng malapay noon, yun ang magpapatatag sa atin. Amen? Naalala ko, sabi ko malapay noon, way back 2018, ako may karamdaman, grabe kahit bumagsak ng aking katawan, hindi ko naramdaman ng takot malapay noon. Ang ginagawa ko, madalo. Pero pakiramdam ko bumabagsak, pero yung aking kaluluwa, malakas. Pinapalakas ng malapay noon. Sabi ko, gaano pa kaya ngayon? Nasa habag ng malapay noon, maraming salita. Amen? Ang talagang atin na nakain, maraming mga kapatiran, ang lalong ginamit ng malapay noon, makapansin sa atin, gumabay sa atin, ang sabi ko, kung paano mo akong pinagaling malapay noon, ginabayan noong 2018, alam ko, hindi mo ako pababayaan. Imagine mga minamahal, kapag binulay-bulay natin ang kabutihan ng malapay noon, kapag nakararamdam kayo ng kahinaan, ng kabigatan sa buhay, tila baga o nawawalan kayo ng pag-asa, tila baga parang matagal ang kasagutan ng malapay noon, isipin nyo yung mga nakarang araw, kung paano kayo pinaghimalaan at tinugol ng malapay noon. Isang tiyak na bagay, mapapaluha ka, mapapapalakpak ka, sasabihin mo, ang Diyos ay tapat! Hindi ako papabayaan ng malapay noon. Kung paano ako tinulungan ng malapay noon, gaano pa kaya ngayon? Lalong hindi ako pababayaan ng malapay noon. Amen? Ano ang sabi ng Juan 9:4? Ating pong basahin. Maganda po ating pong beloved mga wit. Amen? Juan Kapitulo 9, talatay 4,
Kinakailangan nating gawin ang mga gawa niyang nagsugo sa akin. Samantalang araw, dumarating ang gabi na walang taong makagagawa. Amen. Palakpakan natin ating mapay. Ito ang sinasabi ko sa inyo, mga minamahal. Ako sa aking buhay, naranasan ko hindi maka-attend nung overnight. Mga beloved elders natin, naranasan nila hindi rin maka-attend ng mga nakarang gawain. Ang sabi ng Biblia, dahil ang katotohanan ng mga katotohanan, kung kami ang tatanungin ninyo, mga minamahal, sa habag ng Malapanginoon, hindi namin gustong hindi maka-attend. Kahit tanungin nyo mga beloved elders, wala sa amin ang gustong yung manatili sa bahay. Maging kayo, mga minamahal, alam ko na ang prayer nyo laging makadalo sa gawing Malapanginoon. Pero ang tandaan natin, tayo ay nasa lamang lupa. Pag dumating ang kadiliman, ibig sabihin, may darating ang panahon na mahina ang ating katawan para humakbang. Gusto mong dumalo, pero hindi ka makadalo. Gusto mong dumalo, pero wala ka rito, nasa ibang lugar ka. Gusto mong dumalo, pero hindi mo maiwan ang iyong mga loved ones dahil hindi pa sila totally nakakilala. Kaya ang sabi ng Malapanginoon, habang ikaw ay may kakayahan, habang may kalayaan, habang mayroong kapagkataon na makadalo, magpuri sa Panginoon, samantalahin mo. Dahil hindi mo alam ang araw na baka pansamantalang hindi ka makadalo. Kaya yung mga kapatid nating malakas, ang sabi, hindi nyo dapat ipagmalaki inyong sarili. Ipagmalaki nyo ang Diyos na pinang-iingatan kayo, pinangawakan kayo, at talagang hindi pa dumarating sa inyo yung ganung pagsubok. May mga kapatiran tayo, pero huwag niyong isipin, mga minamahal, na hindi nila gustong, hindi makadalo. Kapag alam natin na nanatili sa tahanan, kahit malakas sila, yun ay problemang malaki. Pero yung kapatid natin na alam natin, nasa karamdaman, nasa pausig, nasa pagsubok, hindi sila pwedeng i-judge. Alam niyo, sa kailang puso, kaya dito yung malaking kapakinabangan ng YouTube and Facebook Live. Amen? Bakit? Nakikiisa pa rin sila, nagpupuyat pa rin sila, pumapalakpak pa rin sila, at ang dalangin nila, Malapanginoon, kung magliwanag man, matapos ang kadiliman ito, at muli mo akong palakasin, ako'y muli sabag mo, dadalo, ihagbang aking paa, muling sasamba, ipapatutuo ang iyong kabutihan, na ng panahon na ako ay naging mahina, hindi mo ako pinabayaan. Pinalakas mo ako, narito ako, magpapasalamat sa iyo, Malapanginoon. Palapakan natin ating mga huling talata, ating basahin, Juan 16, ang talata 33. Ano ang sabi ang huling mensahe? Juan 16:33. Amen, praise the Lord. Dito sa aklat ng Juan, Kapitulo 16, ang talata po ay 33, ganito sasabi, ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanlibutan ay mayroon kayong kapigatian, ngunit lakasan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanlibutan. Palagpakan natin ating mga Panginoon. Mga kapatid, anumang problema, sitwasyon, kabigatan mayroon tayo, makahanap tayo ng tunay na kapayapaan at comfort, maminamahal, kapag isipin natin na sasampalatayan ang sabi ng Malapanginoon, kung paanong aking dinaig ang sanlibutan. Ibig sabihin lahat ng mga problema, ng mga pag-alala, pagsubok, pag-mamak, naranasan ng Malapanginoon, siya'y kutyain, duraan, amen, suntukin, naranasan ng Malapanginoon na siya'y siluhin, hindi sampalatayan na sabihin na siya'y anak ng demonyo, yung hindi siya sa langit. Pero, alam niyo mga minamahal, narapaglampasan ng Malapanginoon. Ang sabi ng Malapanginoon, ikaw, kayo na aking mga anak, kung paanong nadaig ko ang sanlibutan, napaglampasan ang kahirapan na pagsubok, isang tiyak na bagay, ipanatag niyo ang inyong loob, mapaglalampasan niyo rin ang inyong kinagaharap. Palapakan natin ating Malapanginoon. Tayo po'y umawit sa ating Malapanginoon, magpasalamat tayo sa kabutihan ng Malapanginoon. Amen. Out on the water, storm raging high, waters surround them, we troubled at night, and fear filled their hearts, and they thought they would die, but they failed to remember that the Master was nigh. He spoke the words, and the wind
that He lives deep inside. So why should I worry? Why should I fear? In the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Read in the Bible how He walked with Him, brought light to the darkness when the way grew lonely. How great it would be to master leading mine and walk with the Master all of the time. So when trials come and death seems so nigh, I just turn on the Master. He said I'll be there on time. And when I'm in trouble and my body is in pain, all I have to do is call on His name. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. And He spoke the words, the wind all stood still. He made the waters to obey His will. He conquered the storms just like He will mine. If I just remember that He lives deep inside, so why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? And why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Mga minamahal, minsan nakakalimutan natin ang ating dakilang Diyos. Hindi tayo iniwanan, mga minamahal. Bakit tayo matatakot? Bakit tayo makakamba? Ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Walang imposible sa Kanya. Lahat ay kayang gawin ng mahal na Panginoon. Hindi natin kailangan sumigaw. Ibulong mo lang, kapatid. Sabihin mo lang sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, narito kami. Handang magpagamit sa iyo. Pagutusan mo lamang. Sabihin mo lamang ang iyong nais, mahal na Panginoon.
Why should I wait? Why should I fear when the very same Jesus always He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name, and the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Mga minamahal, gaano man kalaki yung ating mga problema, gaano man kalala yung ating mga karamdaman, gaano man kalala ang ating mga pinagdaraan ng pagsubok, huwag tayong matakot, mga minamahal. I have a great God! Big, big God! Hallelujah! Hallelujah! Mahal na Panginoon, dagdagan mo aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Palakasin mo kami, mahal na Panginoon. Kami nanghihina sa mga oras dito. Subalit nasa iyo ang kalakasan, mahal na Panginoon. Nasa iyo ang lahat ng aming pagkakailangan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Habang nararamdaman pa natin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, sabihin natin lahat ng ating mga hinaing. Sabihin natin lahat ng ating mga problema, mga suliranin, mga pinagdaraanan. Ang mahal na Panginoon hindi natutulog, mga minamahal. Hindi man lang tayo iniwanan kahit minsan. Kahit isang sandali, kahit isang saglit, kasama natin siya, mga minamahal. Huwag mong isipin, pinabayaan ka na ng Diyos. Huwag mong isipin, wala siya sa ating piling. Nananatili ang mahal na Panginoon magpakailanman. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi magwawakas, mga minamahal. At sa mga oras na ito, tayo sama-samang manalangin sa mahal na Panginoon. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapagyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable Evangelist Pastor Valdez Radal Mena. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Muli sa umagang ito, iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya. Patuloy mong pinatutunayan sa amin, mahal na Panginoon, na hindi mo kami iniwanan, mahal na Panginoon. Hindi mo man lang kami pinabayaan, mahal na Panginoon. Aming dinadalangin sa iyo, mahal na Panginoon. Patuloy kaming palakasin. Patuloy kaming panghawakan hanggang siya muling pagbabalik. Aming inihiling, dinadalangin, isinasamo. Palakarin mo kami ayon sa iyong kalooban, mahal na Panginoon.
Tulungan mo kami na makasunod sa iyong banal na kalooban. Sa ganang amin, hindi po namin kaya, mahal na Pinoon. At sa pangkalatang dalangin na kami pong dearly beloved Norma Evangelist Pastor Walde Israel Almena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating pong ipatong mga minamahal ating kanang kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Banggitin po natin lahat mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, arthritis, liver cancer, kidney trouble, mga panlalabig, panlulupaypay, panghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, leukemia, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tatalon 3 times sa masigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Peng Jesus po lamang. Amen?